Ma'am, saan ko kumukuha ng silula? Dito. Ganun muna kayo. Yan po yung ano. Ay, dito na po.
Nag-share kayo makipag-order. Ano ba? Tapos na ba? Alam mo yung upong-upukan na. Ay, Yun yung pinapagsabunan na kapag sabi ko sa kanya, ano ba ito? Ma'am. Copy lang namin to, anong gagawin? Sino po mag-ano nito? Hindi ko na po nilagay yung income. Tignan ako. Sidula. For teacher po yan. No? Ikaw naman, kilala mo si Sean Mac, no? Ayan o, nakaupo dito sa malapit dyan sa likod. Pakibigay mo yan kasi yung information na binigay niya sa akin kulang. Yan daw po yung Opo. kailangan doon sa emergency na hinihingi mo. Lero po, Lero. L-E-R-O. Mataba. Opo. Vaporoso. Barangay certificate. Ah, dito? Ah, sige po. Po. Sige po. Salamat po. Ito po, ma'am. Sinisa. Sinisa. Inias. Inias. Salamat po, ma'am. Salamat po. Pasensya na po. Ito mga kapatid, kumuha tayo ng sidula. Kailangan po kasi sa trabaho. Ano magdadala?
Sir. Ha? Bakit? Kagaya ng mga bata. Nandun sa bahay kasi sa night. Ano, lagnat? Baka ano sir, tonsillitis? Tonsillitis. Iwasan kain ng mga matatamis. Sayang yung araw mo. Uy. Lumuhutan din. Turn into one. Sir Jay! Sige, mama. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so